Oh yeah. Alright, let's go. Ito na tayo kila Arnel. So, nakita ko yung video. Hindi pala ako naririnig. Pero maayos naman yung body mount na ginamit ko. So, that's very, very good. Makapag joyride ako in the future. And ngayon lang ulit tayo nakapag-vlog. And right now, nagbibihis daw siya eh. Pero ang tagal niya. Hindi ko siya makita. Ang init. So, sa silong lang ako. Antayin na lang natin. Yo. So right now nasa Linggen kami. So may dinaanan lang sila Arnel at mama niya dito. Ang inaantok ko. Hindi ako natulog eh. Eh? Eh? What's up, dog? Dog yan? Oo nga. So yun guys, tignan nyo naman yung traffic dito sa Lingay. Bang! Grabe ah. May gusto din sumingit sa harap ko. Ito pala yung pinaka-importante na question. Saan tayo magla-lunch? yung sulit. So kasama si Dada. Hinayin natin si Dada. Pakamukha mo rin yun. Sabi nga kung 17 niya babayaran. So kung napapanood mo ito Dada, takin mo. Dumating na rin pagkain ko, man. Bigla, huliin mo na natin. Ibigin ko ang aking mata dahil nais ka lamang mahagan, nais ka lamang masilayan, kahit alam ko tapos na, kahit alam ko wala ka na, at hihiling sa mga bituin na minsan ka sana ako'y iyong mahalin, kahit umilim ang aking daan, nakatahanin patungo sa'yo. Takmin ako. Patungo. Ayun, pinsan. Tak na yan. Tagal na pagkain mo? Ako unang kagat na ako eh. Hanggang ngayon wala pa rin pagkain ni Arnel. Nagsimula na ako kumain. Sarap ng sisig nila. Honest review yan. Mahal pero. Ang mahal pero. Yan, kagat yan, kagat. Sarap. Lasang ano, lasang sisig. Diyan nata, diyan nata. Uy. Yan na yan, lahat na. Ito na order natin. Dahil dyan, hingi din ako sa'yo. Honestly, first time ko kumain ng Mahal talaga yung bulaklak. chicharon bulaklak. Alam mo yung sa SM Nilo, 200 din yung isang cup lang. Gago. So yan na yan. Chicharon bulaklaks. Buksan na natin yung sandwich. Lagay natin. Ay shit. Ito na guys.
Lasang ano, iso. Yay! Wala na si Karil. Pakuwi na. Umuwi na si Karil. Bye Karil! So yun guys, what's up? Vlog takeover. Bumili sila ng barbecue. Yeah, kasi ano eh. Pag kami nalit sa gutom na rin kami. Ito na yung dinner namin, no? Kasi dito sa Lingayen, ang daming bentana mo. Diba ito? Ayan si Dadan. Nagpalibre. Ako kasi diet ako eh. Kaya Ako nga pala, diet pala ako, no? dito kami sa Lingayen ngayon. Simbahan ng Lingayen. 360. 360. Nahilo ko. Tara doon.